Yun muna tayo guys. Oo na eh. Punta tayo doon sa unahan guys. Mag-iipon tayo. Ito. Ayan po. Marami pa yan guys doon sa unahan. Mas ilawak po nito guys. Mga nasa 1.5 hektar lang yata to. Pero hindi ko pa sure kasi hindi ko pa na ano yung sukat nito. Pero meron naman ton dito lo. Pagpapatunay na si tatay yung may-ari. Wala talaga kumayod guys. Tulad ko ang single father para sa mga anak. Pero pag makatapos kami dito, maghanap ako ng ibang trabaho. Baka pumunta ako ng ibang bansa. Habang tumatagal, lumalaki yung mga anak ko. Malaki rin yung gastusin. Yan po guys. Yan o, grabe yung damo guys. Pero ano naman siya, kasi hindi naman siya matataas. Kaya pa naman mag-ano ng puno ng nyog. Magkaroon siya ng bunga ng sapat. Pero nga lang kung matataas na puno ng kahoy, yun, hindi talaga siya makakapag munga na marami. Yan po guys oh. Ayan yun, napaka kapal ng damo. Kahapon pa po kami nag-start mag dito, kaso lang hindi ako nakapag-video kasi malakas ang ulan. Saka dalawa lang kami ng kapatid ko. Hindi kami nakahanap ng taong magtatrabaho.
Ito nyo yan guys, oh. Kapal ng damo.